ng mga nagbabagang balita. Councilor PDRRMO, naka-red alert status na kaugnay ng Semana Santa. Higit sa 3 pisong kada litrong tapyas sa ilang produktong petrolyo, epektibo na bukas. At 20 official candidates para sa Miss Kaugma 2025, kilalanin. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Naka-red alert status na ang PDRRMO Camarines Sur kaugnay ng pag-obserba sa Semana Santa. Mga paghahanda ng probinsya ngayong Lenten season, alamin sa ulat ni Marge Serico. Naka-red alert na ang buong lalawigan ng Camarines Sur simula Abril 11 hanggang Abril 21, 2025 kaugnay sa paggunita sa Semana Santa. So in-expect po kasi natin na because sa Camarines Sur is magdadagsaan kung mag-uuwian ng mga tao sa sa probinsya. So yan, nagka-red alert po tayo sa mga iba't ibang agency, especially po sa response cluster ng PDRMC, saka sa mga MDRMO na magkaroon po sila ng 24/7 na standby po ng mga responders. Ayon sa isang memorandum na inilabas ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC na permado ni Governor Luigi Villapuerte, nakahanda na ang lahat ng emergency response team upang tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa panahon ng mahal na araw. Ang red alert status ay nangangahulugang 24/7 na operasyon ng PDRRMC, Emergency Operation Centers o EOC, kabilang na ang mas pinaigting na koordinasyon sa mga alkalde. Lagi po tayong mag-hydrate, lalo na po ngayon na ang heat index po natin is mataas. So stay hydrated po and wag pong magmaneho ng nakainom. Saka yung mga antok po, magpahinga muna po before tayong bumiyahe. Si MDRRMC Chairperson sa mga kapitan ng barangay at BRRMC Chairperson sa buong lalawigan. Kabilang sa mga tututukan ng mga otoridad ay ang pagdagsa ng mga tao sa mga simbahan, lugar ng debosyon at iba pang pampublikong lugar. Paalala rin ng PDRRMC sa mga mamamayan na panatiliin ang disiplina sumunod sa mga alituntunin ng seguridad at agad na i-report ang anumang insidente sa mga kinauukulan. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagtutok ng pamahalaan sa kaligtasan ng bawat Camarinense sa panahon ng malaking pagtitipon at debosyonal na aktibidad ngayong Semana Santa. Marge Serico, CSN. Tuwing Semana Santa ay libo-libo ang dumadagsa sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur, partikular sa Hinulid Church. Kaugnay nito at iba pang aktibidad ngayong Semana Santa, isang unified command ang binuo ng mga otoridad. Narito ang ulat. Inabutan ng CSN si Marcel Borjan ng Naga City na bumisita sa Hinulid Church. Inagahan na daw niya ang pagbisita sa imahe ni Amang Hinulid para hindi na makipagsiksikan pa sa inaasang dagsa ng mga deboto ngayong linggo. Baski bakong Halloween, pag hindi po kami pag Friday. Papasalamat sa lahat ng blessing. Good health sa gabayan Terrigan. Kaugnay nito, inaasahan na ng mga otoridad ang libu-libong dadagsa sa bayan simula ngayong April 16 hanggang sa April 18. May binuong unified command ng mga otoridad upang matiyak ang kaligtasan ng mga debotong dadagsa sa Calabanga. Ayon sa PNP, magkakaroon ng road closure at traffic rerouting sa mga pangunahing kalsada sa Calabanga, lalo na sa mga araw kung saan magkakaroon ng alay lakad at passion play. Magsisimula ang road closure sa darating na April 16 alas 3 ng hapon. Unang-una po, we will maintain traffic management kasi magkakaroon po tayo ng large crowd during this period. And so, we deploy about 100 personnel for each of these days na sa April 16, 17, and 18. So,
And then, mag-install kami ng mga road closure para po so that yung ating mga motorista at di mag-cause ng aksidente doon sa mga, lalo na yung during the alay lakad. Samantala dahil sa matinding init ng panahon na maaaring magtuloy-tuloy hanggang ngayong linggo, base na rin sa forecast ng Pag-asa, maglalatag din ang MDRRMO Calabanga ng mga medical stations para lapatan ng paunang Lunas ang mga debotong makakaranas ng pagkawala ng malay at pagtaas ng blood pressure dahil sa maalinsangang panahon. We are advising all the visitors na magdala po ng payong, mga rehydration, mga pwede makadagdag na pero on the part of the local government unit, magpreparar po kita ng mas dakol po ng force multiplier po sa medics. Yan po sa tuya pong kaibahan sa DRR na sa medics. Naka-preposition po sila sa kabos. In fact, ngunyan po lang may magigibog raray na magkakaigwa po kita ng advanced medical post na kung saan tangani pong umanis pong marayaan sa tuya pong mga magiging pasyente na dapat dahil naman daroon sa hospital, hindi pa lang, pwede na pong i-address. Inabisuhan ng mga otoridad ang mga tutungo sa bayan na magdala ng tubig na pampawi sa matinding init at pasensya dahil sa ipapatupad na road closure ngayong Semana Santa. Chris Novello, CSN. Naobserba na sa Bicol Central Station sa Naga City ang unti-unting pagdagsa ng mga biyahero mula Metro Manila. Terminal Management muli nagpaalala sa mga biyahero na huwag tangkilikin ang pagsakay sa mga kolorom na sasakyan. May ulat si Darlene Lastulio. Lunes Santo pa lang ay unti-unti nang dumadagsa ang mga biyahero sa Bicol Central Station sa Naga City. Karamihan sa mga ito ay magbabakasyon na nataon sa paggunita ng Semana Santa. Habang ang iba naman ngayon palang pabalik ng Maynila matapos ang maagang pagbisita sa mga probinsya. Ang biyahero na si Leo Haban na pabalik na sana ng Metro Manila hindi maiwasang madismaya dahil delay ang kanyang biyahe dahil sa wala pa ang sasakyang bus. Kasi ang namin alas 8, ticket namin pag alas 11 na. Hindi pa kami nakakaalis sila ma'am. Kaya maraming tubig. Kailangan yung palamig. So, sobrang init talaga. So kanina pa kami yun naging problema. Nainitan na kami. Ayon kay Gen. Release E. Bolocon, maayos ang kanilang naging koordinasyon sa LTO bilang paghahanda sa Semana Santa para masiguro ang kaligtasan ng bawat pasahero. Sa mga would-be passengers na pabalik ng Metro Manila, ang number one na may bibigay namin pinakauna is dagdagan yung pasensya nila. Dagdagan yung magpita pasensya and palaging isipin muna ang kalusugan. Palaging stay hydrated kasi ang init ngayon. And yun naman sa pag-book naman ng mga buses, pagpili, paghanap. Kagaya na nasabi ko, dagdagan ng pasensya kasi yung mga buses natin, siyempre pag galing ng Naga, pupunta ng Metro Manila, babalik din yan. At doon naman tayo magpukan na sabihin kan, hindi natin pwedeng isasakilat ng mga pasahero. Siyempre mag-aantay pa tayo ng mga pabalik ng mga buses. Nagbigay din ito ng payo kaugnay sa mga van kolorum at kahit yung pasabay na uso sa mga gantong peak season para magsingil ng mataas na pamasahe na kung minsan ay may mga pagkakataon na hindi inahahatid sa mismo nilang destinasyon ang mga pasahero. Number one, huwag natin tatangkilikin yung mga koloruban. Pangalawa, paano kung may maiwan kang gamit? Pagpalagay natin, nahulog mo yung cellphone mo, saan mo siya hahagilapin? Number one, Tapos naman, paano kung hindi ka ihinatid sa talagang destination, which is talagang ginagawa talaga ng mga van yan, na kung lalo-lalo yung mga going to partido area, alam ko saan binababayan dito sa amin. Okay lang na sa amin, pasahero namin yan. Dili sinasakay namin sa bus. Hindi na, nagbayad sila ng mahal para door-to-door sila ihatid. Ang ginagawa, kung saan lang maisipan sila, ibinababa. Gayunpaman, sinisiguro ng mga otoridad ang maayos na daloy ng trapiko at inabisuhan na magdala ng tubig at sapat na pagkain para maibsan ang gutom at init sa buong biyahe. Samantala, nasa 130 special permit ang inisyo ng LTFRB
sa mga bus company ngayong Semana Santa na makakatulong sa mga pasaherong uuwi sa kanilang probinsya. Darlene Lestrulio, CSN. Good news sa mga motoristang babiyahe ngayong Semana Santa dahil may big time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo bukas Martes Santo. Sa anunsyo ng ilang oil companies, 3 pesos and 60 centavos kada litro ang bawas presyo sa gasolina, habang 2 pesos and 90 centavos kada litro naman ang tapyas sa diesel. 3 pesos and 30 centavos kada litro naman ang magiging bawas presyo sa kerosene. Ang trade war pa rin sa pagitan ng US at China ang isa sa mga itinuturong dahilan ng pagbaba sa presyo ng mga produktong petrolyo ayon sa Department of Energy. 2 motorsiklo nagsalpukan sa National Highway sa San Fernando, Camarines Sur. Higit sa 10 aksidente sa kalsada na itala ng PNP ngayong buwan. Narito ang ulat ni John Amador. 2 magkahiwalay na road crash ang naitala nitong linggo, April 13 sa bayan ng San Fernando pasado alas 9 ng umaga. Isang motor na nakapark ang nabangga ng isang kotse. Alas 2 naman ng hapon, 2 motor naman ang nagsalpukan malapit sa kontrobersyal na pedestrian refuge sa National Highway. Kahapon po, meron tayong 2 vehicular accident. Isa sa provincial road ng Barangay Grijalbo and dito sa Barangay Bonifacio sa Maric Highway. Dito po sa Barangay Grijalbo po, isang Toyota Vios. Tapos dito sa Barangay Bonifacio, 2 motor. Nagkaareglo naman umano ang mga sangkot sa aksidente at nadala sa ospital ang mga nasugatan. Ayon kay Espiritu, umaabot na sa 13 ang naitalang road crash nang magsimula ang buwan ng Abril at isa sa nakikita nilang dahilan ang pagkaantok habang nasa biyahe. Siguro po sa sobrang pagod sa pagmamaneho, dahil sa sobrang layo nila sa pagbiyahe, minsan nakakatulog na antok. Yung po ang mga usual na mga reason. Ang paalala ng PNP lalo ngayong dagsa nagsisiuwian sa kanilang probinsya. Mga biyahero po, lagi po nating tatandaan na yung acronyms na blow bagets po. Battery, lights, oil, water, brake, air, gas engine, tires, and yung sarili po. Iba yung pag-iingat at disiplina sa daan, yan ang pakiusap ng mga otoridad ngayong unti-unti nang dumadami ang biyahero sa daan. John Amador, CSN. Philippine Coast Guard naka-heightened alert ngayong Semana Santa habang pagdagsa ng mga biyahero sa Pasakaw Port patungong Masbate. Inaasahan na ngayong linggo. Nagbabalik si John Amador. Naka-heightened alert na ang Philippine Coast Guard dahil sa inaasahang dagsa o exodus ng mga biyahero ngayong Semana Santa. Layunin nito na matiyak ang ligtas na biyahe ng mga biyahero ngayong Lenten season. Maliban sa inaasahang pagdagsa ng mga biyaherong pauwi ng Burias Island sa Masbate, inaasahan din ang pagdagsa ng mga beachgoers sa Pasakaw na tinaguri ang summer capital ng Camarines Sur. Anticipate natin yung ina-anticipate natin yung pagsabay na pagkasok ng ating mga beachgoers at saka yung pagbaba ng pasahero ng Ruro from mainland Masbate and Burias at yung papasok at palabas din ng mga tracking ng ONDEPO. Kaugnay nito, handa naman na ang mga otoridad para sa seguridad ng mga local tourist at kaayusan sa lugar. Actually, araw-araw, bago dumating ang barko, may mga pulisin tayo nakalatag sa port, sa Pasakaw Port. Kasama namin ang Maritime sa Coast Guard. At sa mga beach resort naman, may naglagay kami doon ng police assistants sa Karanan saka sa Balogo at sa nandun ng Maritime at with the assistance of the personnel of the Pasakaw Municipal Police Station. Sa Public Safety Office, lagi naman kami nakahanda. Nagkaroon kami ng joint meeting with other agencies and CSO like Kabalikat, DRR. Napag-usapan na namin yung mga safety precaution at yung mga plano sa traffic. Napansin na umano ang pagdami ng naglalabas-pasok sa bayan ng mga turista nitong nagdaang linggo, ang pakiusap nila sa mga biyahero. Paalala natin sa mga motorista, lalo na ngayon na marami yung bumibiyahe, maging maingat sana tayo at yung proper observers ng protocol sa highway para walang mangyari accident. Dapat hindi sila nakainap. Chine-check din natin yan during checkpoint.
paalala natin sa mga lahat ng mga pumapasok ng bihikulo at mga bisita natin sa Pasakaw. Sana sumunod tayo doon sa mga sa traffic na ipinapatupad ng ating bayan, lalo na ng PSO dito sa mga choke point na na-identify natin. Jan Amador, CSN. Department of Education naglunsad ng summer programs upang matugunan ang learning gaps ng mga mag-aaral. May ulat si Darlene Lastrullo. Hindi pa tapos ang klase para sa ilang estudyante ngayong summer, naglunsad ang Department of Education ng nationwide summer learning programs para sa mga estudyanteng may learning backlogs. Ilan dito ang mathematics, English at Science na sisimulan ngayong Mayo, partikular sa Rodriguez National High School. Ayon kay Ginang Belen Adriatico, Principal 4 ng Rodriguez National High School, mahigit 3 taon na nilang isinasagawa ito at bawat taon dumadagdag at bumabawas ang bilang depende sa asignatura. Mag-offer po kami ngayon ng summer class since po ng Bicol Region ay hindi kasama sa NLC. So, tutuloy pa rin po namin ang remedial summer class na kung saan yung may mga bagsak, pagsasama-samahan namin sila according to their subject. Tapos, yun rin parehas po magkakaroon din po kami ng session para sa kanila special class. Ayon sa kanya, estudyante o hindi ng RNHS ay welcome na kumuha ng summer class dahil wala na rin itong babayaran at magkakaroon sila ng mga volunteer teachers na maaaring magturo para sa mga estudyanteng kukuha ng summer class program. Bukod dito, mayroon ding ino-offer ng mga aralin para sa mga may mga special needs na mga bata. Ang purpose po talaga namin is matulungan sila. Ayaw po namin na may estudyante kaming may iwan na kumbaga. Kaya lang, ginawa na daw po ng mga teacher na nag-offer na ng remedial class na sila. Hindi naman nag-attend yung bata. Talagang ganun. Pero pag na-feel nila ganito, hindi na sila nakasama sa combination, napipilitan na po yung kumuha ng summer class. Ngayong tag-init, hindi lang bakasyon ang iniisip ng ilang bata, kundi paghabol sa mga natutunang naiwan. Sa tulong ng summer learning program ng DepEd, muling binibigyan ng pag-asa ang bawat batang Pilipino na makasabay sa hamon ng bagong edukasyon. Layunin din ito na ma-address ang learning gap ng mga estudyante at mas maihahanda ang mga ito sa susunod na school year. Darlene Lastrullo, CSN. Tiklos ay kinasap anti-illegal drug operation ng Naga City Police ang isang 24 anyos na lalaki nitong linggo, April 13 sa Barangay Sabang, Naga City. Kinilala sa alias Lupin ang sospek kung saan nakuha sa posesyon nito ang abot sa 2 gramo ng hinihinalang shabu na abot sa 13,600 pesos ang halaga. Maliban sa pagtutulak ng droga, sangkot din umano ito sa sere ng nakawan sa lungsod at Karatig Bayan. Nasa kustodiya na ng Station 1 ng Naga City Police Office ang sospek at naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tag-init na naman kaya hanap ng mga FIRSOD ang pampalamig at hindi dyan nawawala ang halo-halo. Sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur, may kakaibang halo-halo na ang ingredients ay prutas at nakalagay sa bowl ng yelo. Makitikim tayo sa ulat ni Eli Balbin. Tuwing summer season, hindi mawawala ang pampawi ng matinding init ang malamig at flavorful na halo-halo. May OG halo-halo na pinaghalo-halong leche plan, ice cream, mangga, ubi ice cream at iba pa. Ito ang ibinibidang dessert ng Farmers Buffalo Villa and Resort sa Libmanan, Camarines Sur. Kuwento ng may-ari ng resort na si Nieva Miraflor Flores, dati niya na itong ginagawa sa kanyang mahigit 1 dekadang pagiging chef sa ibang bansa. Kaya naman nang umuwi sa bansa ay isinama niya sa menu list ang Buffalo Ice. Proud din ito na siya lang ang may ganitong recipe sa Camsur. I was an international chef. Yeah, like Italian, Japanese, Chinese, Arabic, Indian. So those are the specialization.
I left the job when I was a sauce chef. Ikaw lang po ba meron ito dito sa Yes. Kamsur? Yes, of course, because I have this one patented. This is my own creation, innovation. This is my own idea. So I had it patented even when I was in Bahrain. So this is my innovation. Sa paggawa ng Bupalo Ice, sinangkapan ng iba't ibang prutas tulad ng saging, pakwan, mangga, grapes at lalong pinasarap ng nilagyan pa ng toppings tulad ng ice cream, wafer, coco jam, and cookies. Ito ang famous Bupalo Ice dito sa bayan ng Libmanan. Isa ito sa mga binabalik-balikan ng mga customer dito sa Parmer Bupalo Resort. Tikman natin. Sarap. Kakaiba. Halo-halong flavor, napakasarap. Nakaka-healthy. Puro siya fruits, refreshing. So, i-rate mo siya, mama, 1 to 10 ilan? 10-10 ako. Maliban sa Bupalo Ice na binabalik-balikan sa Farmers Bupalo Villa and Resort, inabutan din ng CSN ang mga pamilyang nag-i-enjoy sa paliligo sa naturang resort. Swak din ang lugar na ito to all kinds of event. Samantala, maliban sa pagiging resort ay accredited rescue and rehabilitation center din ito ng mga wildlife animals. Bukod tangi sila sa buong Kamsur ang Rescue Center and Rehabilitation Center na aprobado ng DENR. Ilang mga agila at unggoy na din ang pansamantalang inalagaan dito at pag malakas na ay ibinabalik na sa wild. Eli Balbin, CSN. 20 kandidata ang magtatagisan sa darating na Miss Kaugma 2025. Kilalanin natin ang 20 official candidates sa hottest festival in the world sa ulat na ito. Isang aspirante ang nagpatagisan ng ganda at talino sa Miss Kaugma 2025 preliminary screening na ginanap sa Puerto Kamsur Sports Complex nitong Linggo, April 13. 20 sofer Latina at nagagandahang dilag naman ang napili at naging official candidates na maglalaban-laban para sa corona bilang Miss Kaugma 2025. Kasama sa mga nakapasok sina Alexandra Krishna Orino at si Tiara Marisan Pablo. Bagamat hindi ito ang kanilang unang sabak sa larangan ng pageantry, ngunit di pa rin maiwasan na kabahan, kaya labis naman ang tuwa ng 2 aspirante na sila ay opisyal ng kandidata. So ngayon natapos na yung nerve-wracking na screening. Grabe talaga yung kaba ko, ate. Of course, I have to prepare not only physically, but also mentally, spiritually. To be really ready and to be the best version of myself this Miss Kaugma 2025. I want to make myself more fit for the pageant itself, for the pageant night. And aside from that, I also want to prepare myself mentally because, of course, you can see the roster of candidates right now, very big time. And I also want to up my game for this pageant. Taon-taon ginaganap ang search for Miss Kaugma kung saan ito ay isa sa mga highlight ng Kaugma Festival o ang hottest festival in the world. A province-wide celebration sa probinsya ng Camarines Sur na sinasagawa buwan ng Mayo. Yung hinahanap natin ngayon, dapat talaga total package siya. Kasi yung screening process natin, i-evaluate ang physical beauty. So beauty of face, figure. Tapos syempre, nagmamatter din yun dito. So ang kinukuha natin talaga total package, mix of beauty, personality, confidence, and intelligence. Samantala ngayong darating na Mayo naman gaganapin ang Miss Kaugma 2025. Chris Novello, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.